Kimchi Chino! Opa. At gusto ko lang sabihin na mabuhay ang mga bayani ng Pilipinas. Mabuhay ang mga pumasok pa rin sa trabaho kahit holiday. Diba? Kayo ang tunay na bayani. Tayo ang tunay na bayani. Oo, mahal. Tama ang naririnig mo. Live na live ako ngayon na naririnig mo sa radyo. Kaya naman, ano ko sa'yo? Andito ako na. Kahit holiday, pumasok ako na. Ay, siyang hirap ng nasa laylayan imnida. Alipin ng salapin eh. Ako na naman to, mahal. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, mahal. Ako to, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. tayo ang maglalambingan. Kaya mahal no, maligayang araw ng mga bayani at talaga nga namang sana all nakapag long weekend. Pasensya na kayo, si Kim Chino ay long lang, mahaba lang ang pasensya. Pero bukod dyan, no, batiin na rin natin yung mga engot sa pag-ibig na pinaglalaban ng jowa kahit hindi naman sila pinaglalaban. At shoutout din natin yung mga minamahal ang taong hindi naman talaga sila mahal. Ay nako, ang taong mga ganyan talagang hilig nyo talaga ang mga maling tao na akala nyo magiging national hero kayo sa Pilipinas. Hindi! O ganito mahala, para aware ka na yung ginagawa mo ay katangahan na sa pag-ibig. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 katangahan sa pag-ibig ng mga feeling bayani. Una, feeling bayani ka sa pag-ibig kapag lagi kang handang magpatawad kahit hindi naman nagsosorry, di ba? Yan yung mga feeling bayani kasi marunong daw silang umunawa at magpatawad. Wow! Mahal, hindi yan healthy Hindi healthy sa relasyon yan kasi nagiging free pass sa kalokohan at kasalanan. Di ba? Totoo naman eh. Tapos, hindi nagsosorry kaya okay lang na ulitin. Kaya okay lang na sinasayang ka. Kaya okay lang na may kabit siya. Kaya okay lang na ikaw naghihintay sa wala habang siya nagpapakasasa. Wala na, nawawalan na yung accountability ng jowa mo or nung ka-MU mo. Binabali, wala na ang feelings mo. Kaya mahalaga ang sorry. Mahalaga na kapag nagkamali sila, magsosorry at syempre, matututo sa kanilang kasalanan. Pero yung sitwasyon mo ngayon ay para bang ikaw lang ang umuunawa at kabayanihan na yan sa relasyon nyo. Ikaw ang kawawa. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, kapag wala yung ganyang accountability, wala talagang love dyan. Hindi genuine ang pinapakita niya. Takot ka na lang mawala yung taong hindi ka naman mahal. Yan ang hirap sa'yo. Sobrang takot mo na hindi ka na makakaranas ng pagmamahal sa susunod na tao. Kaya ang ending, nagdudusa ka sa relasyon mo ngayon. Tama, mali. Anyway, mahal, hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino at una pa lang yan sa Chinitox natin. Huwag ka mag-alala, mahal. Meron pa akong 2 dito. Kaya ikaw, kahit National Hero Day, talaga nga namang manatiling nakatutok kay Kim Chino. Hindi, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.